baby, pinky on. Mo baby ni BM Henry. Pinky on. Mo baby, pinky on. Mo baby, Rai Barajo, DCGB. Ulitan daw tabi Kuya Nim. Ulitin mo Kuya Nim tabi. May pigbabasa ako Kuya Nim. Ulitin mo tabi ang jingle. Ulitin mo. Ulita tabi. Oy mga fans, magkusog na ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merinda lang. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy dangugaan sa kuyat orasyon. Oy pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Barajo DCGB. Oy pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Barajo DCGB. Medyo naguguluhan ka kaya ning text kan sa kuya na paraan tabay Kuya Nimi habang ako paligdi sa estasyon. Medyo naguguluhan ako pero gari sa iling ko pwede man ini pag-irestoryahan tat pig-aralan ko kay Maray kung pwede ta ini pag-irestoryahan mo niya na hapon o kaya pwede ko ining darahon sa endo pero sa iling ko gari di man gud kay maraot na di man gud kay maraot na sa tuyang pag-irestoryahan ta may nagtitik sa kuya Nimi babayi. Babae nagtitik sa kuya. Pero gari okay man gayud pag-irestoryahan ta ini. Naghapot siya. Ade. Gusto mo konsultan naman Kuya Nim si Sarah ade. Konsultan naman si Sarah Kuya Nim. O siyang konsultan si Nicole o si Sarah ade. Si Sarah, si konsultan naman si Sarah. Kung ano ang masasabi niya kay ini. Mara daw tabidig di ati Sarah. Konsultaon ta ka naman. Basaon mo ini na na text sa tuya kan kang sa tuya na paraan tabay kun kung pwede ini adi kung pwede man garo siling kung pwede man ini na pagtawan ta kamo ki ideya ano nga yung sigataramo niya ano nga Ate Sarah hindi ka Ate Sarah ay si Jasmine si Jasmine nasa nadaa bariya daw si Jasmine maridig di sampig recommend ni yon si Jasmine pala mara daw di kita beta si Sarah ang konsultan ko ko di sabi ni Sarah si Jasmine nasa na ngaya ako baka nagduda si Sarah nagari ngaya delikado ngayaan mga hapot na yan mara daw tabilig di Ate Jasmine bako kuya ni may kanta na yan bako may kanta na may kanta na bako may kanta na may kanta na ang hamot mo Hasmin dumidi ka alat ngo nata ikaw sa mga i-forward ko alat ngo na sabi niya alat ngo na ha naghapot siya okay madali lang ta naghapot siya alat ngo na paano do ini forward ko do ini ay alat ngo na ta pasiguro ta ini ta mata natalo tra kalogin yung cellphone kong saro. Nining number kong ini. Di ko mong piga-announce ini o Ate Jasmine. Ade. Pero ready ka naman na simbagon ini mga hapot na ini o. Pero nga mabasa ko sa mabasa mo ade. Alat nga na. Ang hapot niya actually mga kababalag ay. May mga kababalaghan man sa buhay. Sabi niya, Henry. Ano ba? Sabi niya. Hello Sir Henry. Palagi pong may nangyari sa amin ng BF ko.
Maday siya nagdigdita. Baka di pa nakarelate ka niya. Baka di si Sarah makarelate ka niya. Ano? Baka si Sarah magkarelate mo. Dagita ni... Tata. Isdugugod mo kimaraya. Sabi na. Sa mga aki tabi niya na nagdanang medyo sa radyo tabi paluya-luyan mo na. Boda sa mga aki dyan. Kung mo na kita, gilid-gilid mo na sa radyo, luwas mo na sa araw. Sugusa ini po para sa maedad sa niya. Hello, Sir Henry. Palagi po na may nangyari sa amin ng VF ko. Natanag-ulo ka. Marama. Waday ka man na ugma? ano, pero wag ko yung cellphone ko. Di ba? Ay, Ano, kaya mo daw yan? delikado. Di ko aram ko nini babasahon ko. Pero gano'n okay man ganyan. Di ba kita di ba ganyan sa KBP? Di ba ko man masyadong bako man gayon siya. Bako man siya bulgar ali. Bako man. Medyo. Medyo. Anong medyo? Ano ma? Ade, i-simplify ta. Di ko. Maray pa lugod ay. Maray pa in-ignore ko na sa lugod ini ba? Maray pa lugod in-ignore ko na lang ini. Unin na Basahin mo na po. Basahin mo na po kasi nakikinig ako ngayon. Naku pa lugod sa nadagitan. Ay, ta. Palagi pong may nangyari sa amin ng BF ko. Sabi niya, di po siya circumcised. Pero nga po niya, Kuya Nini, safe ba ito? Di kaya ako magkakasakit? Anong Ako nga mataram. Opo. Number 1. Di ka, parang nga ito ba kung si Sarah sa Dominig de, pwedeng si Sarah, kung yun Dominig de, pwedeng bata si Sarah, baga may hinon na de. Very mabait si Oo. Ma'am. Mabait naman ako, sir. Wala man akong sinabi. Wala man akong sinabi. Na mabait, na hindi ka mabait. Oh. Pero gari mas maedad ka kay Sarah, no? Ha? Mas natanda si Ma'am Shara. Kiniguan man. Opo, Si Sarah? opo. Di, gusto mo yun si Sarah, 39 na? 29? 29? Ika 20, mga 25 ba sana? 23. 23. Grabe man. Uy, 23 ka? 23 pa lang kaya. po. 23. Okay, si Sarah, mga 25. Opo. 24, gayon. 25. 24 yan si Sarah. 25 nga. 25 na siya? Opo. Okay. O di, aron kay ni Miss, uning texter ta, di ko aram kung totoo o bako ang pigtatara mo. Ngayon mo, 18 pa lang da siya, Di ba ganun, 18 pa lang. Pero ang pisngi ba ni Sarah, baby face, adi. Hiniso. Oo, makinison, di, big pimple, adi. Ang pisngi ni Sarah, so pang baby face baga, adi. Mabuoton. Di, pimple, adi. So boyfriend niya, warang bigote, ano? Hindi ko man tigmaan. Ang hapot ko, kung sa boyfriend ni Sarah, daing bigote. Hindi ko man, sir, Di mo na pero may iling? kaya, sir, nag-aabot su baby loves ni Madam Banggina. Hindi mo na iling kimaray. Ikaw, igwa? Dito, ang skinny Sarah, masyadong pang baby, ade. Porcelana, Kinison, ade, oo. ni. Okay. O dan, araw kayo ni Miss. Di ko alam kung seryoso ang hapot mo o nagkakaraw ka. Pero, number one tabi, ang pigigibom nindo, sala. Sala ang pigigibom nindo. Tumubod ka sa kuya. Sala ang pigigibom nindong dua. Di pa nga ka mo kasala. Para pa-practice sa kamukan sarawayon ka muna. Kung magsala, kung katanay ang singit mo, pinudikit kong sarawayon ka, ang simbag ko, bako man duman sa hapot mo, ang simbag ko duman sa pigigibo nindo, sala ang pigigibo nindo. Dapat iyan, da ipigigibo nindo kay pirming iyo. Dapat, ano po kaan?
Dai kasal. Dapat dai ka mo nagigibo ka. Tama ko kamong kasal, nasabutan mo. Correct. Kaya padagit mo naman ang payo ko na naman. Ipainit mo na ang payo ko. Kaya ang simbag ko duman sa hapot mo, so pagigibo nindo muna. Sala yan, di ka mo kan dapat nagigibo. Tabako ka mong kasal, nasabutan mo. Jesus, kung kataning taga, pagsala. Ang singit mo, kinudot ko yan na. Hello? Yeah? Oh. Ano? Oh. Kaya nga ni. Ay, nag-feedback bigo. Baba ang radyo mo. Nag-feedback. Naubusan akong book dito sa mga programa. Bata nagkaparanipis na ang payuta. Ano? Aron ka na eh. Oh. Yung basta na sa dapat tunodin na sutara makan man na Diyos. Oh. Dahil naganda, sabi kan pareman, yun, sama to, Oh, okay. Opo. Oh, okay. Oh, tama ka. Okay. Pero may solusyonan. Ikaw na? Oo. Ganun na baga? Gana na. Okay. Bye-bye. Okay. Tama ne, tama. Agree ka sa kuya? Opo. Ako, sa totoo lang, kada ko magpun ako na, bagay, naging girlfriend ko si Mrs. Manzana. Napigulukan mo ako. Hindi ko opo. Ang naging girlfriend ko si Mrs. Manzana. Di man ako naka-experience kung ano-anong mga bagay-bagay. Kaya talaga, ano yan, mas, ano ini, first time. Diba? Noel? Noel? Oh. Punduan na topic lang. Dako kung naglilibo ang payo mo. Yun na nga, ninaling muna na. Ako pa suping pamuring tangki hapon doon na. Ang pigigibo na ito, sala ito. Pero natado siya nyo siyan. Ha? Taday niya aram. Iyon na nga, ni. Ang hapon ako, pwede na siyang magkahilang ka ito. Pwede. Ang apot niya. Ano? Dapat ang apot niya. Tama ang pigigibo me. Ayun, ang hapon. Okay. Ano na nag-apot siya nag-iilangan. Depende lang sa iyo. Salang ko, aram niyang sala ito. Kaya lang, ang problema niya, sa boyfriend niya nga ni, bako, araw ka ito. Ang apot niya kan, kung boyfriend niya, kung siya sana ang pigigibuang kaan. Habo ko na nga ni sinbagong ito, ta sa pumpas na, sala na. Di ba ka totally? Oo ba ka? Dapat ang apoton kan, bakoy ka natin, kanigibo. Yun na nga, ako ko lang, sa mga araw ka na bagay ang experience ako sa mga buro boyfriend, girlfriend. Hapon na hapon, malibong ang payo mo. At ayun na nga ni, bata na ako nakakaon ng merindalan lamang ngun yan. Depende yan, maybe, sa boyfriend niya. Kung gusto niya maaraman, parang kaon niya sa boyfriend niya. Na? Ano nanti ginipigigibo mo sa kuya sana o ba iba ka ba? Ako sa ilang ka, baka sa iya lang ta. Baka nasupog sa iba. Oh. Multiple lang pigigibo mo kan, saka ka magkakailang. Pero kung dahil man definitely. Iya, okay. Okay, tama. Tama. Hindi na yan, tabo ko maglibong ang bayo mo. Okay, thank you, Migo. Okay. Yun na. Oh, yun ang simbag ko sa ano masabi mo. Tama yun, sir. Huwag gumagawa ng mga bagay na hindi pa naman dapat. Yan, di ba? Okay. Ikadua na punto. Kung ang hapot mo magkakahelang ka, pwede. Dapat iyan, Wait, nung nga tama ko ang limit, tapos nga na, mo ko, nawala mo yan. Posible. Natapalan, sir. Posible kang magka-UTI. Natapalan, sir. Taday patuli. Di ko nga naman kung nataarong siya kaya. Baka takot. Ano naman sudyok mag-iiwan sa ano naman sudyok na nag-iiwan sa mag-agaw? Hindi po. Ngaya, mama, si Papa Daan ngaya, suicide. Uto ngaya, Papa, malugad, malaslas niya kang pulso. Sabi kan, tamad to, bon kay ama mo. Tingnan, ngayon nakapa. Kung malaslas pa. Araw kayo ni Manay. Number one, pwede ka
Ito, scientifically, aram mo, pag-guest ko sa Radio Klinika, scientifically, pwede kang magkaigwaki infection. Kung iyan, bako malinig. Ang ano man na bagay, pagigibo kan mag-agom, dapat pinmi ka mong malinig. Nagkarigos lamang, etc. Dapat pinmi ka mong malinig. Ngayon, libre ka mo sa ano man na possible infection. Yo. Ikadua, tumundo na ka mo kang gibo-gibo nindong yan. Di ba? Kakadarahmay nindo ako yan apon. Bata nag-drive ako sa bago, nabukasan ko na agad yung cellphone ko. Nakakadamay ka mo kinagmamanihong tabo, ginilid ko ba ko sa auto ko, tapi basa ko sana. Oh, ika anong advice mo? Yun, wag magparatry ng day pangani. Kasal balo na kang mga day pa man Tayo dapat na tigbabalo. Tas pag may nangyari, paano na bubuhayon? Sorry. So dapat buhayon. Anong bubuha? Pag may nangyari, bubuhayon, sorry. So kinabuhay. Natasotang sa mata. Baka bako ka mong ready na mag-aguman. May problema ka. Buda saro pa, yan ang problema kang boyfriend mo. Bako masana siya ang araw ka yan. Sa Europe, ibang Europeans, buda, hindi bang Japanese, araw ka yan. Ay, Oh, araw sila kaya. Dahil man kaya, ayan kaya na circumcision, kung yan, spiritual, ritual ba yan? Naman mo, kung saan nagpunat, ang circumcision baga nasa Bible? Nagbasa ka? hindi. Yan, ano sa Bible yan? Covenant iyan ni David sa mga Israelites sa kaya bagaan sa tong kaguran na si Jesus Christ 7 months gayon 7 months 7 days pigdara baga duman sa templo para sa circumcision. Kaya ang mga Jews kaya ito aram mo ni istorya ni Hitler, medin mo si Hitler, bidbid mo si Hitler, Yung madaming pinatay. taga saan siya? Hindi ko. Taga dyan yan sa Taga. sa may basod. Si Hitler baga, German baga ito, European siya. Kaya pinahuruba niya gabos ng mga Diyos. Aram niya kung arin ang Diyos, madali mong maaraman. It's in the bako. Kaya ngunyan, speaking of that, dapat po, din na kamukaan magibo. Yun yan ang masab. Punduan na iyan nindo, nabiga parang gigibo nindong iyan, tabakuan maray. Tama? Kunday matagalan, anong yun? Kunday matagalan, di Magkaturog. katurugan mo, bakalan mo ki-plancha, yun na boyfriend mo, plancha, Plancha. plancha, ang lupot ba kang plancha, malipot? Kung bakalan mo ki mami super ming yellow, so, asin mo rin yellow mo niya, so, arwan, nakata ko lang. 5 na guys. 5 na, pero may kamay, may yellow, sa nantig gloves, pero may ka dapat may kataning na yellow. Ngayon, pumundang kiparag-padag na sarawayon ka, di ba? Good afternoon kay Ate Babes. Midig mo sa Ate Babes. Ikaw akong parang ang ngaran niya sa Ate Babes, oh. Magayon na babae ini, para sumba. Pag nagusumba siya, gusto magparailing unta, kuhan siya. Ano niyo, birilog ang tabay. Si Ate Babes. Minasumba dyan sa, guys, ano, kaya ito. Good afternoon, Ate Babes. Kanini, iba man ang pagtubod kayo ni Ate Babes. Pagabot sa mga bagay-bagay na ito. Sir, sign po si teacher, when po ang driving school ni teacher? Araw po kayo, so naghapot kang test na driving. Dumaman po ka mo sa, test ang sunshine? Opo. Hain. Di ko aram so specific. Yan ang ano ko, Alin? yung mga lugar-lugar, location. Yan ang kwan mo. Pero aram ko sir, so may basketballan na 1K nga ni sir ang ano. Kapag may basketballan ng... Natusunta ka. May basketballan na... May basketball court. May court, apo. May gym dyan. Gabos, may simbahan. Gusto magpakasal. Ikaw sinam kayo ng simbahan. Di ko pa na. Sunshine. Unay pong nagte-text, dumaman po kamo sa Sunshine International. Haputon mo na lang po si Teacher Ophel. Regarding sa driving sa TESDA. Yan po. May pig-offer po kaya. Yan po. Yan. Actually, duman sa European countries, mist of men, most gayon, most of men are uncircumcised per the sight, per mga in children and beautiful. Pero ang mga
ang cute ng mga children and beautiful. Di man po connection yan. Sa jeans man yan. Oh, di man connection yan. Tabi. Paano kaya? May kwan baga, may myth baga. Na pag nagumudarog kaan, ang mga kida, pigmumuta. Bago, Kuya Neme, bago yung resto ya, Kuya Neme. Pag ganda, may pigmumuta da, ang aki. Da. Di ko, Ako totoo. Okay na kita. O, di yun na po, si Ate Shara, dahil masasabi ito, no? Madam Shara, may... Dahil masasabi. Okay, alas 3:35. O, niyan, gusto mag-istoryaan kita. Dahil ka makikibong nila po. Mamimista ka, wala ka sa agad eh. Wala po. Oh, ano nga na iso topic ka. Mamimista ka pala, wala ka sa aga. Ade, masayin pala na ka sa aga. Travel. Wow, ma-travel. Travel. Masayin mo. Sa Mars. Joke. Masayin mo. Sa Cam Norte po. Alright. Ito. Pag restaurant ang money, kwarta. Sabi, ang money da is the root of ano? Sin. Di pa kinabang inito yun. Tama man ba ga? Of all, Of all. ay day mo Hindi ano ko ng linya. alam. Money is the root of all kinds of evil. Pag kwarta daa, iyong pipo na ninkasalan. Sin nga ni. Ha? Sin nga. Yun pala, tama ka Oo. pala, ano. Bako ang sinso, pig-sin mo nga so. Iba man yun. Iba man ito. Pero yan pala na love of money, nakasurat pala na yan sa Bible. Nakasurat pala niya. For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered for the faith and pierced themselves in many grips. Uyog-uyog. Kaso, ikaw pa lang ka ang key provisions. Pero ano da talaga ang kwarta? Marao to ba ko? Depende sa nagagamit. Yan. Depende sa Nagagamit. nagagamit. Kasorin mo na malisyahan na garo ginamit sa kwarta na maraot sa intensyon. Kasorin, may tandaan ka lamang na pagkakataon. Pag sumobra ka, sir. Pag sumobra. Pag sumubra Ang sa... gabos na sobra ay bawal. Yes. Kasorin mo na tandaan lamang na garo sobra so gamit kang kwarta. Sa kuya. De sa palibutan. in general? Oo. Kang Kasorin mo eleksyon. Kasorin? Kang eleksyon. Oo. Ano naman susuminubrang gamit kang kwarta? Paipit. Paipit. Gusto sabihin, sa intention kan kwarta, posibleng mapaduman sa karatan. Pero ang kwarta da manangga, bako man maraot. Ang creation kang money, bako man maraot. Nagiging maraot sana kung paano mo gagamiton ng kwarta. Di ba? Kang panahon baga, dahil mangkikwarta, anong pigibo kang panahon kan mga tao? Trading. Anong trading? Yung nag-barter ng Yan, gamit. barter. Mga sarong sakong kamote, balyihon ki, Bagas. 5 kilong bagas. Barter trade, kampano. Then kwarta kampano. Pero, kung databi, kan nag-create na ng kwarta, ang money, ang tao lalo na nagkaigwaki evil deeds. Greediness. Utak, bako da tama sa paggamit kang kwarta. Di ba? At paminsan, ang lalaki pag makwartahon, bako maray. Tama. Iyo, totoo lang. Nataano sa iling mo pag makwartahon ng lalaki? Sabi, may saying baga, sir, na ang lalaki naaraman mo kung gurano kanya kapadaba kapag igwa siya kang gabos. May ano? Parang may saying akong nabasa sa Facebook na ang lalaki sir, naaraman kung padaba ka talaga kapag yaon sa iya ang gabos. Padaba ka kang lalaki? Oo. Ang girl? Oo. Yan naman nataman. Kasi, yaon sa iya gabos, tapos garo, dakulon sa iyang temptations na nagrarani. Kaya daw, gusto ko talaga dito sa nang kwarta ko yan. Di ba? Nata,
Siyempre, sir, sa kadakulan kang temptations, Oo. mamalisyahan mo pa kung sisay so dapat na yaon para sa side mo. Mm. Takong dakulong ka ng kota, kung nagkarisipan mo, di. Kung anong gusto mong barakalon. Di ba? Yan ang problema ta. Kung ang kwarta, dito nagagamit sa tama. Hello? There we go. Mano? Ah, Oh. kung madalagan ka sa 2028, kipuhan mo ang kwarta. Pwede. Ayun. Oo. So, di ko sabi na maraot yan. Kasi Oo. nagigibo eh. Oo, okay. Tapos, ako sa amigo kong saro, linaban niya sa prinsipyo niya. Oo. At prinsipyo niya, hindi naman nadadaray. Iyo, totoo, migo. Oo, Totoo. nagpagalamang siya. Oo. Tapos, ang ending, era. Uy, ano? Totoo, adi. Inigo. Oo. Pero pag matinaw ka da, amigo, pag matinabang ka, may balik da tabi sa tuya, sa tawad eh. Sabi ninda, pero... Pero ito 7,000, pero ito 7 folds ang balik. Oo. Hindi ko, di ba? Ayo, sabi ninda, kapag daan, ano ba, share mo man sa blessing mo, o may biltada yan. Which, Oo. di ko masabi sa imo, migo, na totoo kasi Iyo. di ko pa man na-experience siya magtao, tadi kulang nga isa ko. Latoson pa ka ba na? Alam mo na, Ah. ako ang nagtatao, ako mismo hapon sa imo na talagang totoo may balik. Pero, gari. Ngunyan, ang kita sa tama pa sa mga Oo. yaon sa bulsa ta, and sa iling ko hanggang siguro maganda na ko yun eh. Pero ikaw, amigo, ganyan, pwede ka nasusugo ka man na magtao. Ako. Baka na yan, baka man may taram ako. Okay. Tapos, sigo. So, may nailing man ako nagparang-tao. May man akong nailing na, siya pa nga ni, so, binaltahan na. So, tinao niya. Binultadahan pa siya, di. Binaltahan pa siya nga. Ang tinao ngayon ka yan, inabasan na. Yan ang maraot. Adi, yan maraot na baliktad, adi. Oo, Kuhaan na ngayaan niya, tayan niya, bako ban sa yali. bago man niya siya ihali. Tapos, pero nagtataram ka yan, nakaresibe ha. Oo, iyo. Nakaresibe. Nanginabang siya, di ba? Nanginabang siya. Nanginabang siya, pero siya pa ang number one critic. Iyo. Anyway, Okay. naman sa inot na sa lalaki, ay so mag-boyfriend na, Opo. na gigibulin dito, Oo. kasi masiram. Oo. Pero sala. Yeah, correct. Pinaisin na sa tamang guidance. Yes, So, yes. sa presenting inipiga ako na yan na, Mhm. na sex before marriage, Yeah, di yeah. ko aram ta kasi kita, nagsunod kita kang doktrina kang Yeah. mahal na Diyos. Pagkan panahon So, pa kaya kan bako grabing araw ka ni. Bako, aketo, makaptanta sa nang kamot kang... Ay magmao na ay Magmao na sus kita. ko. So girlfriend ko, makaputang ko lang sa siko. Ugmaw, lagi ko nang itulugan mag-aga. Oo, kayo baga. Ngunyan, ang mga aki... Ngayon nagisan mo na kaputaan. Ay Iba na. Tapos, tuma naman sa sabi niya na baka ma-infect siya. Possible na pwedeng Pwede, ma-infect Migo. siya. Kung itong boyfriend niyang ito, dakul ang partner. yeah. Kulang siya. Iyo. Multiple partner. Multiple Multiple partner. partner. And Yeah. kung aputod mo ako tungkol naman sa kada i-circumcise, di man ito nag-follow. Yeah. Di ka man makaka-infect kung bako ka pilyo. Yeah. Ay, okay. Yun lang yan. Kung pilyo ka sa babae, may chance. Yeah, okay. May chance. Pero Yes. kung bako, maski bako Kung partner ka, one partner, kung ano yan, one partner lang ever since, wala kang problema, di ba? wala kang problema. Pero kung multiple partner ka, di ba totoo. talaga, may amigo nga na kung multiple eh. Ang makatakot yan, bigong hepabi, Yan. Multiple partner, Yung- makatakutan yung- yan. Ni Doktora one time Iyan na, dumasano mo sa yeah, radyo. yes, but human papilloma virus, makatakutan yan. Lalaki ang carrier ka. Madali yun. Cool. Yung amigo. Okay, salamat, Migo. Salamat. Sige, okay. Salamat, di ba? Alright, yun na. Saan nga ni kita? Money. Money, di ba? Ikaw may money ka, primado. Ano naman? Ang sabi, hello? Pre, Yeah. good afternoon. Good afternoon. Nata ako tate.
tayong money. Kada ko temptation. Migo. Ikaw kaya, garida na mo sa buklis. Garida na mo kaya pala sa pabuklis mo. Tara mo, Migo. May mga lalaking bako mang gwapo pero malakas ang dating. Tama, Jasmine? Kaya man, may patamaan mo manaktan ko rin. Grabe naman. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Tama, ni. Mm. May mga lalaking bako man siya kagapuhan. Mm. Pero malakas ang dating niya sa mga magagayon na babae. Tama? Mm. Anong nangyayari yan? Nataigwa siyang dating na naiba. Hindi. Siguro so, paano Sorry. siya magbado? Paano siya kaya maglakaw? magbado, buda, so nadara siya kang kulor Karisma. ng dapat karisma. Oo. Kaya maski bako siya gwapo, ang girlfriend salbatan ng gayon. Mm. Ikaw man kay mga bako man magayonon, ang boyfriend salbatan ng gwapo. Di ba? Mm. May nahihiling na kagayunan ang lambang saro kung nata namumuya siya. Hello? Hello, Hen. Yes. So, kasi barang lang ko, kasi bagong so, topic mo. So, kung nagtatao ka ngaya, may receive ka pa kaya. Oo. Alam mo, kasi mga so sabi, it's better to give than to receive. Yan. Oo. Ang so, pang lahat alam mo na, the more you give, the more you receive. Yan. Okay. Ang last ka, receive. Basta ang pag-give mo, sila naman, basta mag-ahalis sa puso mo, na dahil ka nag-isip kayo magbalik. Yes, Kaya, yes. Parit, mabalik siya mo. Pero yung silang mamaragin tinakulot na, Yeah. yung mga puso mo, ilaman na yan. Yes, yes. Pero ikaw, Migo, busing, konsultiro ka, nakapira ka man na girlfriend tabi? Ako kayo, may pagkabakla kaya ako. Ay! Ari pa lang kitang luwag, di. Gari pa lang kitang luwag. Kaya gari mga girl, gari close ako ya. Tapagula kan, bading-badingon ako, bi. Ito pa lang bako, man. Diba? Hindi ba lang tama? Yun na ako di, alagong ko yung nagdadangos sa Ata na nga ni, di ba, ang pagula ka to kan mga girls ako, ay si Henry nga, bading nga yan, nga, friend nga, barkadahon ka nga, tabading-badingon, adi. May magaling siya sa president na labong matawag ka, matso mo. Ang apon ka, amigo, banal-banayot. Okay. Bye-bye. Uy, di ba ne? Kababagang mga girl, gari close ka mo sa mga lalaki na gari ngayon may pagka-girly ni. Ade, tama ba? Komportable. Komportable na, ay, hindi nga, garo nga, siling ka, burbaklaon nga ni. Pwede nga maging close nga kita dyan, ade. Pero ito pala, Bako man pala, nagmanglo ka, kamo nang duwa, ade. May instances sa buhay na ang barkada mo, nagiging boyfriend mo, girlfriend mo. Iyo ba? Di ba? Paano nade-develop ang lambang saro? Kung paano ka may love sa nahiling mo sa iya, tapanin mo siyang kaiba. Hello? Medyo good afternoon. Good afternoon. Pero naniwala ko dyan sa may mga lalaki niya na bako man ang kagwapo ang itsura simple lang. Oo. Pero nakaka-relate ako dyan. Nakarelate ka? Iyo, kaya nga ni, Gusto sabihin, makagulpi ka? alat, mabilan ako sa Igilid mga auto mo. Makasabit ka. Oo. Lay naman Mm. para duty sa pili pag-arong kaya. Oo. Sabi mo nga ni, magkaputan ka na ang siko. Oo. Ako kaya ito, girlfriend ko. Pagkaputan ko lang sa ko, magmaw na ako. How much more pa kung katanin ko na sa bus tapos nakakaputan ko ang kamot. Taning mo sa bus. Pwede. Kung girlfriend mo, pwede ba ka? Kaya man nga ni, illegal. Illegal? Salbatan, amigo. Magkuang ka, magpangadya ka kinagkaperang ulit. Sampulo nga man niya mo. Magbakli ka, amigo. Ang minatubon. Iyan. Natusunta ka. Okay. Ang pagkaya na kitang tuwa. Ha? Pagkaya na kitang Pagpara damay-damay ako dyan na sarabayon ka. Pagpara damay-damay ako dyan. Okay. Sige, amigo. Alright. Tama na eh. Tama. Opo. May
Kaya kung dagang lang sa kunata, nga ako, magayon na ng babae. Mm. Ang lalaki, bako man masyado. Di ba? Baka kaya mabuot. Yeah, number one. Ah. Ang sabi, digdi, kadaklan na, kamong mga babae, ang kadaklan na sa namumuyang kang babae na lalaki, mabuot. Number one, maugmang kay riba. Ikaduwa, maugmang kay riba. Pag mapaulok mo lang ang girl na kay riba mo, Mm. ano pa ma? Iba ng anoy. Ano ko yan eh? Aray, tapos di daranan naman sa sityo maanahaw. Ano nga nila dyan sa may sagpon? Ano ito? So, ano ito? Sa maanahaw. Sityo maanahaw. Ayun na. Kung sa'yo nakarabot naman. Ito, good afternoon po. Ito. Good, ay, nawara, lugod. Madali lang. Good afternoon. Yan, lugod ito. Good afternoon po. Nakaka-relate pa ako dyan sa sinasabi ninyo kasi po ang asawa ko, di naman gwapo. Pero napamahal po siya sa akin dahil ang bait niya. At saka napaka-responsabling tao niya po. Ako maganda daw, sabi ng mga kaibigan ko. Against nga sila sa boyfriend ko noon. Pero nagpakasal kaming dalawa. Diba? Ano sa iling mo? Gaman talaga nga rukan. Iyo, di. Iyo. Henry, day valid ang bako kang gwapo o magayon basta mahamot ka. Tama. Importante, mahamot ka, di. Pero kapirmi na ka... Iguman ako nakaputa na kamot. Pag siring. Siniring ka ba? Naglabar tulo sa ako. Ade, nataman-taman ka para pahamot mang kamukan sa alo ka? Hindi, preference. Preference. Ang aro ka ni, sabi, alam ko na ha, ang magayon ang hamot, iyan na so, Nagwawala. bako sa nagwalat, so, short distance lang, nakakamo siya napaparong. Oo. Hindi ako basta, basta, pagkatanong. So, mahiwagang tanog tabi, Henry, igwa ka. Ay, day po, sa aga na kita. Good afternoon. Happy Fiesta po sa mga taga Sorsogon. Yan. Ay, mga pista sa Sorsogon pala. Good afternoon, Henry. Si Jasmine po, may boyfriend. Ay, di ako Meron po. igwa? Apo. Okay. Kung di ako manginutan, alangan na, baka magtaram kinda ibaga. Meron. Nahiling ko yan sa Ayala. Naglakaw-lakaw ka na sa Ayala. Kanina, galing din po akong Ayala. Kaya daw. Good afternoon po. Pakigreet po sa mga taga Buraguis, Legazpi. Pwede mo po kaming nagdadangog sa programa mo. Regards kay Ate Loling. Yan. Henry, good afternoon po. Konsultero ka baga ka ito. Permita ka nahiling. Okay. Gariyo. Okay. Good afternoon po sa mga taga Banwaan kan Kamalig, sa mga taga Panuypoy Kamalig Albay, nagdadangog po ko sa imo permi maghapon. Nagiulok po kami kang primero mong inistorya. Sabi ni Agum, ano na iyan? Good afternoon po. May gusto lang po akong ihapot dahil ang Agum ko po ngunyan 71 years old na. Nata daw okay. Iyon mananggan. Araw kayo ni Manay, araw kayo ni. Masurti ka nga rin, tanago mo na 71 na, nakakaisip pa, makuyo, Jasmine, nakakagusto pa kay mga bagay-bagay na dapat gibuhon kan magagom. Masurti ka, 71 na, nakakahilig pa. Ano ba nga na dyan, 50 plus pa sa nagari, dahil naman nag-intindi. Di ba? At mas magagawin kaya po, normal na igwa kay araw kaya. Dapat, parte ang kan intimate relationship nin magagawin. Good afternoon, Tabi, kay Eden Mendones, my only one. Wow, good afternoon, Tabi, sa imo. Henry, makihapot po ako. Kasi po, ang sa kuyang agong, naguli, pirming matanga. 11 o'clock, minsan 1 o'clock na. Pigahapot ko sa inhali, nag-overtime daw. Nagbago kaya ang sakuyang pagduda sa iya, tapin mi na siyang mahamuton ngunyan. Tapos, paminsan, ang cellphone niya, dahil naman pigbubugtak nin
basa sa harong, kundi garo pigtatago niya na permi sa bulsa. Ikaw anong masasabi mo duman sa texter ta? Ang mga may tigtago-tago na cellphone na day Oo. tigpapakapot, may tigtatago yan. Ay, hindi. Depende man Kaya kaya, man, sir. ako bugta ko lang ang cellphone ko sa harong. So, tigtatago nga ni sir. So, gari, abo, day na baga Dapat makaputan. tatalaman mo, nang tigday ka mag-text pag araw kaning oras. Ayaw na ko sa harong. Ako na. Hello? Hello? Yeah. Oh. Ah. Sa babae? Opo. Bigo, ang feed, mang cellphone, makusugon tabi, pakibaba kang volume, kan feedback. Hello? Hello? Yeah. Okay na? Opo. Sige, anong advice mo? Yan ang pwede maglang babae. Magbagal siyang gunting ko yan, Ray. Kano? Gunting. Gunting na pa. Diyan magkasasahon. Oh. Barato ba ka na, ha? Oh. Oo, ipagtago niya sa kanya, sinara mo ang ulunan niya. Iranam kang ulunan, tapos, Pag nagapag ko, wala na kaya grupo na yan, ngayon na ipagtago ko sa ulunan. oh. Sabi niya, natigtaga man ako yan ko. Yun ang pigat tala magarhali sa kuya yan ah. Bye-bye. Arog kayo ni Mrs. Ang pagduda sa relasyon kan mag-agom kundang basihan, gigi ka ng kiiwal yan. Day magduda kundang basihan. Dapat igwa kang basihan. Tam pagduda, irang gigi kanan kang nakakaigwa kilamat ang relasyon kan mag-agom. Maski sa magsyuta, di ba? Pag nagdududa, may pagkakataon na nagduda ka sa boyfriend mo. Hindi man, sir. Day. Hindi. Oh, kaya nga ni, pag nagdududa ka, naday kang basihan, yan ang gigikan, may nagig-crack ang relationship. Kaya ang advice ko sa imo, day ka magparaduda, ipahiling mo sa kada pag-uli ka na agumo na siya padaba. Halimbawa, nag-uling alas 11, aputon mo, nagkaon ka na agum. Nagkaon ka na, o itamplihan tagang kape, o ipahiling mo ang pagiging truthful mo bilang agum. Bako na pag-abot-abot ka na agum mo, dagitan mo, ano man yan? Ano nga matangak? Kaya, dyan di daog Kuya Nemi, Ate Jasmine, ang mga kabit kan original. Pag duminuman ka sa number 2, ang lalaki, pipadabaan Kuya, love, nagkape ka na. Uy, subado mo dumog sa likod, palitan ta ka. Sige, nagkuhan ka na. Kumusta ang trabaho? Pag uli mo sa harong, ibis baga na asikaso ka nagaw mo, lalamlaman ka pa kung natanaguli kang banggi. Kaya daog ka permi dumang ka. Daogong ka permi. Kaya dapat, tabi, ipailing mo sa aguman pagiging malambing. So, pag padaba, ipailing mo. Ngayon na siya mag-Malaysia, ka nakaka-Malaysia ka, nakapagigibon niya. Tama? Humanap kang ebidensya na duman sa nagapatunay sa pagdududa mo. Pero kung dahil ka man sa nagdududa, kung dahil ka man ka-ebidensya, dahil ka magpaparadududa, ipahiling mo ang pagpadaba, pagkamot mo sa agum mo, taan mga lalaki, nakukonsensya. Bako ngayon? Pero sa laman yun, sir, so sa kabit. Sorry? So sa kabit na dadaogon ka kang kabit. Ito marunong ang mga kabit dyan. Dingin nga ni. Bad yan. Pag nagdumang ka sa number 2, uy, babe, kumusta ka? Nagkaon ka na? Magkarigos mo na. Hello? Maray na po, Diba? Paranoid lang siya. Paranoid. Kaya nga ni, ipahiling mo kung paano mo padabaw ng ago mo. Umuli siyang alauna, alas 2, alas 3, di pagsumbatan. Ipahiling mo na siya, padaba mo siya bilang agom. Ang apot ng Bipita, nagpumba kay tao, money is root of evil. Oo. Naputon mo, kung may kwarta sa agom niya. Tapos, Kapag may kwarta iyan, naaro ka nag-uuli na kaan, lalo na nakainom, may problema yan, sa totoo lang. nata nga agom ta. Pag nag-uuli ka nga, permi kang buyong. Sabi kan Mrs., sabi kan agom na, ay agom pasensya ka na. Sabag ako nga pag nakauling buyong, saka ako sa nagay na iling, ngay ka magayon. Magayuno ka. Grabe. Kailan na dahil yan, kung gusto mo maaraman, taputon mo sa opisina, kung nag-overtime. Iyo. Tama man.
Naroon sa DCGB. Ilingon mo, kung may Oo. nakatago mo, Permen Boyong, may problema talaga yan. Baga, sa DCGB, maguling alauna, alas 12 reporter, so announcer, una tata, matanga ka na, ay pinsugo nga pa ako ni BPN ring yata, ko palo Di ba na ako nakaisi? Iwag ang punto dumanda. Kung mag-ao, nag-aanap ni Sandigan. Naghanap kayo sa dito. Okay. Sige, Migo, salamat. Ay, alas 4 na pala. Thank you, Ate Jasmine. Ingat sa biyahe. Thank you po. Mamimiss me ka. Doon ka mabalik. Po, Doon ka mabalik. Tuesday. Tuesday. Anong Tuesday? Bako Monday ka madyaw nga Monday? Para 3 days. Ay, 2 days. Pasalubong, Pansa na sako, so bala ka na. Tubig. Tubig lang na. Dengkolor. Thank you, Ate Jasmine. Alright. Dai mo dagita lang agum mo oras na kinsinas. Oh, may punto man ini. Ang agum da ko yan eh. Bade pag dagitan kung kinsinas. Ang mga helang kangatay, arukan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan ko na magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan din protection liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kay aligtas. Ang silimarin kang liver aid, pwede pong makatabang o pwedeng makapagtaon ng proteksyon asin pwedeng makabawa sa paghubag kaya. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na ang liver aid silimarin capsule, isabay niya natural daw. Para daing tama ang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sabi ni Bading Chris Gianan, ang the best ka talaga padi. Strongly agree. Thank you Bading Chris. Magkapareho kita eh. Mga kwang kita, mga maray kita sa satuyang agong, di ba? Ang advice ko dyan sa mga problema dapat manay, penmi kang magayon asin mahamot nga ni dilay maghanap ibang ago mo. Tama. Salamat. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos. Oras hatod sa Indokal.